Luto na. Hi. Naantay ko yung mga dog. Baka mag-chat si Seth. Sunduin ng aso sa baba.
Ni. Kape. Walang tinapay. Ngayon lang ako nagkape. Sa hapon. Alam. Kangkong. Kangkong ng Pilipinas to eh. Nakabili sila sa China. Ano? Naghahanap ako ng ganito dito. Ewan ko kung nakakita ko nun. Basta yung mahaba lang alam ko. Kangkong. Alam nyo, kaya ako pagod na pagod. Ang layo na nilalakad. Hindi ko maliit na kayo. Diyan lang kayo, layo. Andito kasi yung ano, naka-charge cellphone ko. Habang nakalive, naka-charge. Recipe ko. Okra. Puro galing China. Okra, kangkong, isda.
sir. Kape-kape. Naantay ko si sir. Baka mag-WhatsApp. Isda lang, wala nang food panda. Isda ang recipe ko ngayon. Ay, si Karen. May damit ka na. Nakakapagod maglakad. Pag maliit ang bahay mo, kunting ang ano lang, andyan na. Pag ganito, aray ko, sakit na nga ng paa ko. Daming bawang na yun. O, sinong aswang dyan?
Sa mga aswang dyan, matakot kayo dito. Si Ate Jen at Ate Nancy gusto. Oo, mag-live kayo. Wala eh, tahimik ngayon eh. Nag-live ako. Kunin mo. Pag China, dami nilang ganito. Oh, kalabasa. Kunin mo na lang. Ipod panda ko ba? Magpapa sana all. Kung choy sam lang, gusto ko yan. Choy sam lang lulutuin. Diyos ko. Pagod. Maaga akong nagluluto kasi nga tapos may contractor pa, kailangan ko pang linisan yung hallway dyan. Pag after nilang pag uuwi na sila, maglilinis naman ako. Pagod na ako. Choice. Sakit pa ako. Yung paa mo ba? LD yung paa mo. Naka-charge ako kaya nandito sa dulo yung aking cellphone.
Hmm. Upo.
Wala ang sisira. Tagal naman siya.
Sino yung forever? Sino si forever? Hmm? Teka lang. Fifty-seven, malapit na mag 1 hour.
Tara. Madilim. Kawan-kawan.
may natira. Tatlo. One arm. Thank you sa pag-stay.